Napaka-breathable nga daw ng waist trainer na ito at hindi basta-basta nalulukot. Well, subukan nga natin. Hi guys, magandang hapon. Ngayong araw nga pala dumating na yung aking parcel na halos 2 to 3 weeks kong inantay bago ang makarating sa amin. Gawa ng bagyong Christine na hindi nga kaagad nakapag-deliver yung courier ng aking napag-orderan. Gawa nga po ng bagyong Christine, hindi nga po makadaan yung mga sasakyan Naga to Limanan kasi nga po sobrang binaha talaga yung Naga City. Ayun na guys, nakuha ko na yung aking parcel. Halos 10 minutes nga po yung nilakad ko mula sa bahay namin papunta doon kung saan ko kukunin itong parcel na ito. Hindi naman po kasi makadaan yung mga motorsiklo ng rider dito sa release kaya kami ang pumupunta doon sa may kalsada para nga po makuha namin itong aming parcel. Super excited na nga ako kasi mabuksan itong aking waist trainer na nabili kasi nga napakadaming magagandang reviews nito sa murang halaga lang tapos may napakaganda na doon na waist trainer. 295 pesos ko lang nga po ito nabili kasi nga po naka-free shipping pa ako. Ayun guys, pagod na ako kakalakad. Halos 10 minutes ba naman papunta doon at tapos pauwi halos 10 minutes din. Aba, sino ba namang hindi mapapagod sa ganung kalayong lalakarin, di ba? Pero okay lang dahil super excited na akong mabuksan itong aking parcel na itong waist trainer. Pagka-uwi ko nga wala nang pahinga-hinga, super excited na akong buksan itong aking parcel kaya ayan binuksan ko na nga rin kaagad. At sana worth it nga yung 295 pesos na binayaran ko para nga sa waist trainer na ito. Habang nag-unbox nga po ako ng waist trainer na ito, ang iniisip ko po ay sana nga magkasya nga ito kasi nga medium size lang yung in-order ko kasi nga nagkakaubusan nga talaga ng mga sizes nito. Yung large ay hindi na siya available, ubus na yung stock niya. Kaya medium na nga lang yung in-order ko. And lumipat pa nga po ako ng pwesto para nga makapag-video-video at ayan, subukan na natin itong ating nabiling waist trainer sa halagang 295 pesos. At ang pinaka-nagustuhan ko nga po sa waist trainer na ito ay ito nga hanggang puso nga po siya pwedeng ilagay. Napakadikit niya nga rin po, hindi siya basta-basta natatanggal kapag hindi mo binigyan ng pwersa. At nang maidikit ko na nga po yung sa ilalim na part, yung sa ibabaw na part naman yung aking idinikit. At dyan nga po lalabas yung shape ng ating katawan. Ayun nga po, super nagustuhan ko talaga at lumabas nga yung shape ng aking body nang sinuot ko to at araw-araw ko na talaga itong susuotin, promise. At sinubukan ko na nga rin mag-bend-bend ng aking katawan dyan kung nalulukot ba itong waist trainer na ito at in fairness, hindi siya basta-basta nalulukot at super perfect. Sinubukan ko na nga rin pumaupo dito para nga po makita kung talagang hindi nalulukot itong waist trainer na ito at napakaganda nga po. Hindi nga po talaga siya basta-basta nalulukot yung waist trainer na ito. Kaya kung gusto nyo rin, bumili na nga rin kayo nito. Yun lang po. Bye! Andiyan lang yung sa aking yellow basket.